Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Uusap lang kami. Pag napalayos niya niyan si Moira sa buhay niya. Saan ako pupunta nito? sa siya, Maligayang pagbabalik muli at welcome back dito sa aking munting channel. Pinakiusapan naman ngayon ni Giselle itong kanyang ama na si Don Pepe na mas maputing araw na mag-uusap muna sila ni Obeng. Nang sa ganon, ay eh malinawan nga itong si Don Pepe. At ang sagot naman ni Don Pepe dito nga kay Giselle, nakakausapin lamang niya itong si Obeng basta't malaman niya na mawala na nga sa buhay ni Obeng itong ang si Moira. Dahil hindi pa nga nakakarating sa kanila na pinalayas na nga ni RJ itong si Moira dahil sa kanyang mga nalaman na ito pa si Moira ang tumulak sa kanya sa hagdan. Kaya yun ang dahilan na kung bakit nawala ngayon ang mga alaala ni RJ. Samantala, pinipilit pa rin ni Moira na makabalik sa kanilang tahanan. At dahil dito sinubukan naman siyang paalisin ulit dito ni RJ. At kung magpupumilit naman na manatili itong si Moira, ay itong si RJ na lamang daw ang aalis. Subalit so, hindi naman nakakapayag itong si Zoe na aalis itong si RJ, baka raw ay pupunta siya dito kay Nalinet at Analyn, mas lalong mapapalayo ang loob ni RJ dito nga kay Zoe. Kaya naman kinuha lahat-lahat ni RJ itong mga damit ni Moira at tinapon sa labas. Kaya napilitan na rin na umalis ulit itong si Moira at naguguluhan ito na kung saan ang araw siya pupunta dahil nasa kalsada na nga siya ngayon palaboy-laboy na parang isang pulobe. Dahil binantaan din ni RJ itong si Nerissa na kapag gagawin niyang tulungan itong si Moira ay baka madamay daw siya nito sa mga kasong isasampa niya dito kay Moira. At dahil sa pakiusap naman ni Zoe na wag na daw ituloy ang pagsampa ng kaso dito kay Moira dahil naawa nga raw siya sa kanyang ina, baka makulong ito. At ang sagot naman ni RJ dito sa kanya na ititigil lamang niya ang demanda basta at susunod itong si Zoe sa kanya mga gusto na wag nang lumapit o kausapin itong si Moira. At hindi naman makakapayag itong si Zoe dahil siya na lamang daw ang kakambi dito ni Moira. Kaya wala na rin nagawa itong si Zoe kundi ituloy na lamang ni RJ ang pagsampa ng kaso. Samantala, agad naman na pumunta nga itong si RJ dito sa Eastridge upang kumustahin sana itong silinet at kausapin tungkol sa kasong isasampa dito kay Moira. Subalit ay hindi naman inasahan ni RJ ang kanyang mga marinig tungkol dito sa sinabi ni Carlos na nagkaroon nga daw ng relasyon noon. At ang bunga nga ay itong si Zoe at magkakabistuhan na nga ba niyan dahil itatawag agad ni RJ dito kay Lynette na may narinig nga siyang pinag-usapan ni Doc Lyndon Javier at ni Carlos tungkol dito kay Moira. Kaya agad naman matataranta itong si Lynette na tanungin itong si Carlos na kung totoo ba ang mga sinasabi dito ni RJ kung hindi ba ito gumagawa ng mga istorya laban dito kay Carlos upang magkahiwalay sila. At wala na rin naman magawa pa itong si Carlos Benitez kundi amini naman dito kay Lynette na nga itong mga narinig ni RJ na nagkaanak nga itong si Moira at si Zoe na nga iyon at anak dito ni Carlos Benitez. Kaya yun ang dahilan na kung bakit nagawa nga ngilain ni Moira sa hagdanan itong si RJ dahil sa nalaman noon na hindi niya tunay na anak pala itong si Zoe at tinatanong noon ni RJ tung si Moira kung sino ang ama at hindi nga magawa-gawang sabihin ni Moira dahil sa kanyang takot na isiwalat na si Carlos Benitez na best friend naman noon ni RJ. At dahil dito, mapipilitan na ngang isiwalat ni Carlos dahil nagigipit na nga siya. At ayaw na ayaw niya ang hiwalayan siya dito ni Lynette. Subalit ngayon nga ay eh, sa malalaman ni Lynette ang kanyang sekreto. Malabo na nga siyang patawarin nito. Baka magalit pa ng husto itong si Lynette at lalong lalo na itong si Annalyn. Dahil sa tagal-tagal ng pagkakataon na pinapaamin nito ni Annalyn sa tungkol dito sa kanyang buong pagkatao ay wala namang binabanggit itong si Doc Carlos. At ngayon nga ay malalaman pa ni Lynette sa ibang tao. Kaya yan po ating pakatutukan mga kapuso dahil sa mga revelasyon na ating ngabangan. Dito lamang yan sa abot kamay na pangarap. Yan po at marami pong salamat.